Ganda ng sikat ng araw. Ang ganda ng panahon ngayon dito sa Pampanga. Nandito na naman tayo. Hi mga Kabs! So ngayon meron tayong bagong lulutuin. Anong meron? Tignan mo na lang. Hulaan nyo na lang mga Kabs kung ano yan. So mga Kabs, magluluto ako ngayon ng sipo egg with a twist. Yung mga karaniwang sipo egg kasi ng mga Kapampangan, meron silang mga specific ingredients. Pero ako, lagyan natin ng sayote, pamparami, tsaka pampasustansya. Mas healthy. Yes. And of course, syempre hindi pwedeng sipo egg lang. Meron tayong gagawin dito mamaya. Ito, yan. Napakaganda nito. So, umpisahan na natin mga Kabs. Habang mainit. Maraming butter, mas masarap. Oops. Yan. So, natunaw na yung butter. Huwag natin sunugin. Lagay na natin yung bawang. Ang bawang sibuyas yan. Ayun nga pala sibuyas. Sibuyas. Ako ulit nagiwa niya kaya alam ko yan. Ba yan? Laging bawang, nakalaki. Medyo gutom na. Yan. Tayo lang natin maging translucent. Sabi ni Kuya Dex. O, ito mga Kabs, totoo na. Bawang na talaga. Yan, sinunod na ang bawang. Kasi ako naghihiwa eh. Yan. Hintayin lang natin siya maluto. Tapos susunod na natin yung hipon. Aha. So, sunod na natin yung mga hipon. Small lang, small hipon. So, Kabs, madali lang maluto yung mga hipon. Kaya lagay na din natin yung ham. Baka lumasa na agad siya. Oh. Next na Kabs, yung mga carrots. Carrots. Carrots yan. Sa Kapampangan, carrots. Kaya nga, carrots. So, ang gagawin natin dito, mga Kabs, hindi natin lulutong-luto. Kasi, natural na sipo egg crunch siya. Yun ang gusto ng mga ano. Ito na yung sayote. Pang pasustansya. Pero sa mga karaniwang sipo egg, wala talagang sayote. Ito version ko to. Gusto ko lang may sayote. Ang patamis. Saka, syempre, singkamas. Yan. Woohoo! Sarap. Crunchy na siya. Sunod na natin lagay yung green peas. Yan. Jolly. Jolly. At saka, ang secret ingredient. Tada! Joke lang. Hindi naman pala. Lalagyan talaga ng mais yan. Yung mais na ganyan. Ayan. Si Jolly talaga nagdala niyan eh. Jolly. Naman. Jolly. Jolly. Naman. So, pakuloyin lang natin ng 1 minuto. Tapos dagdag na natin ng cream. Actually, noon, hindi nilalagyan ng cream ang sipo egg. Pero dahil nga Kapampangan tayo, syempre lalagyan natin ng kakaibang panlasa. So, nakilala na siya bilang creamy. Oops, sorry. Ah. Nakulo na oh. Lagyan na natin ng pepper. Oops, konti lang. Hop. Hop, okay na yan. Lagyan din natin ng konting asin. Yan. So, yun mga Kabs. Syempre, ang huling ingredient, hindi siya magiging sipo egg kung walang egg. Quail Itlog. eggs. Yun, no? Hindi na natin haluin, itap lang natin. Tapos, pagkatap natin, okay na yan. Luto na ang ating sipo egg. Lagyan natin ng ano, lagyan natin ng twist. Lagyan mo ng something na malutong-lutong dyan. Ah,
So, magluto tayo ng crispy. Oo. O, sige. Dali ang kausap. So, mga kabs, lagyan na natin ng simple lang naman, asin at paminta. Yan. Whoop, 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 whoop. Okay. So, haluin lang natin yan. Ito na natin to. Uy, Diyos ko. Sige na nga po. Yan na mabigat na kalaban. Ay, bibigay. So, ayun mga kabs. Second fry na tayo. Ginupit-gupit pala namin yung balat, yung gilid, para madaling crispy. Ayan. Hindi na yung puputok, luto na eh. So mga kabs, luto na oh. Kita nyo naman oh. Crispy, pumuputok pa yung balat. So alam na natin kung anong susunod. Process. Let's do it. Nothing to it. Kain na na. Mangantada! Ay, napakadali lang Uy, pala uy, nito, uy. no? Sipo egg. Siyempre. Sipo egg. Isa sa mga pinagmamalaki ng mga Kapampangan actually. Lagi kong naririnig, oy, Kapampangan dish yun, sipo egg, sipo egg. Napakadali lang palang gawin. Kasi iniisip na iba parang napakahirap niyang lutuin. Pero pag pinanood mo, napakadali lang. May Tama. twist nga lang pala, may ano, Halo-halo lang. may kawali. Di ba habang nag-explain ko, kumakain na ako. Nun natin sipo egg. Authentic. Na pala, may sayote siya. Yung authentic, alam ko wala naman siyang sayote. Pero para mas healthy, dagan natin gulay. Kamusta? Harap. Ayos lang. Pansin niyo pala wala si ano? Kuya Dex. May wala si Kuya Dex. May importante siyang lalakarin din ngayon. Parang ako, pag wala Hindi. ako. Nasa airport. Naghatid siya sa airport kasi. Yung asawa niya, yung ate niya, yung absinin niya. Ngayon ang flight niya. Daming bisita dito. Oh, lumilipad. Sobrang sarap. Tapos partneran mo nito. Uy, ito. Kaya ako ng ano, panulak. Ano bang panulak ang baon mo ngayon? Dito beer. Manong. Sarap. Yung gulay hindi siya overcook. Crunchy na crunchy. Yung sipo egg nga pala, kaya siya tinawag na sipo egg kasi parang seafoods and egg. Para tong mixed vegetables din, kaya lang ang original talaga nito parang parang Chinese, no? Ang mga Kapampangan, ginawa niyang creamy. Ayun, creamy, oh. Saka ito, crunchy. Ano tong? Kaya naman kami nagluto ng sipo egg kasi merong dalawang cabs. Hindi ko na matandaan kung sino yung nag-request Nakalimutan ko na rin sa part ng video. Anong video yun? Anong video yun? Para kung nandyan ka pa. Sipo egg daw. Kasi nga, Kapampangan. Alam ko Kapampangan yung nag-comment nun. Habang kumakain kami, actually, mahilig kasi ako mag-browse ng Facebook. Alam ko kung ano yung nangyayari sa Australia ngayon. No? Mabuti na lang, mulan na. Oo, patay na yung ano. Nakatulong yun. Tumatay ng ano, apoy. Kawawa naman yung mga kangaroo, kakwala. Mabuti na lang talaga. Prayer works. Ang mga kaibigan namin sa Australia, si Otto. Otto. Na sana malayo ka doon. Sana hindi ka affected ng ano, mga pangyayari dyan sa Sana Australia. safe kayo. Para sa ito,
Lutong. Pag double fry mo talaga, grado lulutong. Kasi yung unang prito, usually pampatigas yun eh. Tapos pag pinrito mo ulit, lulutong. Cheers! Wala pala akong ka-cheers. Wala ako Kuya Dex. Kuya Dex, balik ka na. I see. Matakbo siya kasalukuyan papunta ng airport. Nga pala, kahit hindi pa to patapos, may mga gusto akong batiin. Kaibigan lang, tsaka mangilan-ngilang comment. Hindi na ako nakapag-check ng mabilis. Actually, hindi ako nakapag-check ng matagal. Mabilis lang. Shoutout kay Pinoyski OFW. Nanonood daw siya from Abu Dhabi. Kamusta kayo dyan, mabuhay mga OFW? Ingat po. Shoutout kay Joppers28 0425. Puro number yung pangalan, pero shoutout sa iyo. At itong mga susunod ko na shoutout mga kaibigan namin na YouTube channel. Ka-vlogs, Naso Daily Vlog. Kung gusto niyo ng malupitang pagluluto, marunong siya. Lagi namin siyang pinapanood ngayon eh. Kay kumpare namin, Pulutan Cooking Ideas, parin Jonathan. Ingat kayo dyan, sana safe na kayo dyan at bumalik na sa ayos ng regular na ulit pag-upload niyo. We miss your uploads. Sana mag-upload na ulit kayo. Kung siyempre, shoutout Mark and Miller. Mark and Miller, thank you nga pala dun sa mga damit na last time naka Mark and Miller din ako. Thank you sa binigay niyong t-shirt sa amin. Malulupit yung mga yan, mga matitindi yan eh, We miss you legendary. din, Mark and Miller. Tsaka sa kaibigan ko si RN Match Adventures. Kung gusto niyo ng mga travel adventures, mga tips, kaibigan ko yan si RN Match. At saka si Jem and May. Congratulations sa dalawang bagay, monetize ka na. At yung pangalawa, safe delivery sa iyong baby boy. Congratulations. Congrats. Subscribe kayo sa kanila. Tsaka kay The Gold Spam, kumpare ko, The Gold Spam, kung may mga anak kayo, kids content, The Gold Spam. At syempre, sa magiging kumpare ko, congratulations din sa'yo, JC. Chismisan with Kuya JC, bagong YouTube channel. Kung gusto nyo ng mga usisaan at magandang kwentuhan, subscribe kayo sa channel nila. Yun lang naman. Next time yung ibang shoutout at kain muna ulit tayo. Lungkot naman, walang kainuman. Kailan kaya babalik sa ulit? Hindi natin alam. Surprise. Ngayon kakain tayo, biglang mag-appear yan eh. Ba, inubos mo yung itlog ah. Puro gulay. Pero tayo meron pa pulod. Ano yun, itatabi namin kasi may pagbibigyan kami. Masyado marami yan para sa amin. Nakita niyo naman isang buong palayok. Hop. So, yun nga mga kabs, panibagong pulutan ulam na naman. Hindi ko alam ba't niya pinupulutan, pero actually masarap tong talagang pulutan eh. Ulam talaga. Masarap din partner nito. Hindi ako mahilig sa kanin. Ako kasi may Papak lang ng papak. Panibagong ulam pulutan na naman yung natutunan natin. So, wag niyong kakalimutan mag-subscribe. Click nyo na rin yung notification bell para updated kayo sa mga bagong niluluto namin na ulam at pulutan. Bago tayo magpaalam. Tito Den, Hindi ko lang shoutout kita Tito Den. Palagi kitang kakwentuhan sa comment section eh. Tito Den, napakabait niyan, Cubs. mag-enjoy kung makipag-chat kaya ka. Malagi ka mong mag-comment. Anyway, huwag niyo kakalimutan, lagi niyong tatandaan. Manyaman Kenny! Bye! Peace out. Bye. Bye! Ito na, sinusundo na ako mga kaps. Tapa po, waki-waki. Waki, 1, 2, 3. 1, 2, 3. Yan, gawin.